Guys, ang ganda nitong ref. May computer. Pwede ka dyan mag-YouTube, mag-Google. Ayan si Google. Oh, di ba? Ang galing na ref ng ref na yan. Oh. YouTube. Oh. May YouTube. Ang galing, guys. Sound on the baby. Ang galing, no? Ang galing nitong ref. Ayan ang price niya, guys. Ang galing. Buksan nga natin. Here's the inside. Oh, ayan siya, guys. Ang laki. Pwede kimchi.